Here's why you should send money home with Rewire. It's easy, and it's in your language. It's fast. Most transactions are completed instantly. The rest take up to one business day. It's safe. Rewire complies with strict regulations to protect your money and privacy. Plus, customer support is available seven days a week in your language. Oh, and your first money transfer is fee free. Open an account with Rewire today and manage your money your way. Hello! Kumusta mga kababayan? We're live once again dito sa Filipino Expats and Migrants in the EU. At ngayon nga, ngayong araw na ito, no, ang ikalabing uh, uh, isang daan at dalawampu't taon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. At ngayong gabi, itutuloy natin ano, yung sinimulan natin last night tungkol sa baybayin. So nagkaroon tayo ng ideya, ng history, ng background ng baybayin. Kaya ngayong gabi naman, uh, pag-aralan natin, magkaroon tayo ng maiksing uh, workshop kung paano natin gagamitin ang baybayin sa modernong pamamaraan. Kaya i-welcome natin ang ating speaker tonight, Mr. Mark David Cereso. Hi Mark! Hi, hello. Yes, second day, no? Para akong call center ngayon. <laughs> ano ngayon? 2:15 AM, na uh, Sunday dito sa Pilipinas. Maganda magandang gabi para sa inyo diyan at siyempre maganda magandang uh, araw dito sa Pilipinas. Kamusta? Kamusta kayo diyan? Yes, yeah, so, yeah, gabi ngayon at Saturday, I'm so sorry, medyo maingay ng konti. <laughs> Pero yon, no, maraming mga kababayan dito sa Europe and UK ang nagse-celebrate ng uh, Araw ng Kalayaan. At syempre dito sa Filipino expats and migrants in the EU. Yeah. Isa din, yan ang reason kung bakit din uh, nais natin, no, magbalik tanaw sa napakagandang kultura ng baybayin. At thank you, Mark, dahil bibigyan mo kami ng idea anong mga tools, no, or Or apps ang pwede naming magamit para ayun makapag-start kami na mag-type no magsulat ng bye-bye iwan ko kung pwede sa phone or pwede sa comment section kasi kagabi na napansin mo ba may nagko-comment ng bye-bye ka? Yes, bye kagabi ha yes nakita ko 'yun oo, oo kaya excited na kami na malaman 'yan please uh Mark pwedeng na natin itong simulan at nandito lang ako muna sa background Alright, sige, so simulan na natin, no. Oh. So once again, no, oh, magandang, magandang uh, gabi po sa mga kababayan natin dyan sa UK at UE. At uh, no, one of these days sana, no? ako naman ang makapunta dyan at makatalo sa inyo personally. Ayang kahapon, no, uh, ina inaral natin, no, a uh, little bit of history uh, noon ngayon at kasalukuyan ng baybayin, yung realization no nung no, uh, baybayin, no. Uh, para para saan nga ba? Sinagot natin isa-isa kahapon. And this time, no, ngayong araw na to, tuturuan ko naman kayo dahil alam ko, yung iba sa inyo dyan, paano ko nga ba gagamitin? Paano ba ako magbabasa at paano ba ako magsusulat? Di ba? Eh, kasi syempre, Pilipino ko, tasabihin nyo sa akin, Pilipino ko, dapat alam ko yan. So, eto na po yung uh, time, no, na para matutunan nyo kung paano magsulat at magbasa, i-translate, sabay-bayin. Actually, madali lang talaga siya. As in, 100% makukuha nyo siya ngayong araw na to. So again, no, uh, bago tayo mag-start, bago ko ipalabas yung aking uh, presentation, uh, please remind na mag kayo no, ng paper or whiteboard. Kung may whiteboard kayo sa tabi nyo, pentel pen na -pen, uh, pang whiteboard. Kung wala, ball lapis, and papel no, para ma-practice nyo. Then, dun sa page nyo, no, uh, in-upload ni Rachel yung uh, mga fonts na kailangan nyong gamitin. Ngayon kasi kailan panoorin nyo muna, no? Then, after ng talk ko, alam ko, may replay naman to. Panoorin nyo ulit. Hanggang sa mamaster nyo, dahan-dahan, kung paano nga ba ginagawa yung gagawin ko ngayong araw na ito. So, ito na. Start na tayo. Tigo ko napapahabain na oras na ito at gusto, gusto ko nang turuan kayo magbaybayin talaga. Alright, here we go. Alright, ngayon po, no, uh, baybayin sa modernong pamamaraan. Kasi dati, alam ko, ginagamit na ang baybayin noon na wala yan ng mahabang mahabang panahon no? 1600s pa tas ngayon year 2000 no kung uh, ngayong year 2000 saka siya ay binalik pero ang tanong kaya pa ba ng Pilipinong matutunan ayan eh, tulad niyan no kaya niyo bang i-transliterate yung binabasa niyo sa title ko by Bain, sa moderno pamamaraan kahit yung pangalan ko kaya ko bang i-transliterate madali lang yan all right okay again no konting ano lang uh, iba't ibang panulat na katawagan sa buong bansa. Sa buong Pilipinas kasi, dahil nga di ba magkakahiwalay tayo ng pulo, maraming klase ng baybayin. No? So meron tayong baybayin uh, indigenous script from Hanuno, Buhid, Bangon, Palawan, di ba? May Asian script pa na mga nunggol baybayin. Sa Visayan script, meron tayong Panay, meron tayong Cebu, meron tayong Samar, meron tayong Bohol. Sa Luzon, eh, yung pinaka Siyempre, yung pinaka talagang standard ngayon, no? yung baybayin na uh, Tagalog. Ayan. Sa Butuan, sa Mindanao, meron din sila sariling baybayin. Ano ba yung sinasabi mo, Sir Mark, na iba't ibang klase ng baybayin? Bakit marami bang klase yan? Uh, honestly, yes. Ayon sa ating mga, uh, mga nananaliksik no? ng pag-aaral. At ito po yung ano. No? Halos hindi naman po kasi sila nagkakaiba no sa iba't ibang klase ng baybayin dito sa Pilipinas. May konting difference. Pero kung titingnan niyo no, tinamo uh, tinan mo tulad niya yung A. Ah, halos magkakapareha siya. Nasa stroke kasi. 'Di diba? Kahit ako pag sulatin mo ako na handwritten ko, matigas ako magsulat. Bakit? E kasi lagi ako nagkakate, 'di ba? Nasa everyday living kasi ng Pilipino dati. Kahit ngayon, So, merong curly, sig sabihin, mahuna, ano yung kanyang salit na yung kanyang sulat, di ba? So, iba't ibang klase po, no? Halos lahat magkakahawi. Okay, pero ngayon, ang ating aaralin po, ang pinaka-standard na, eh, tulad ng t-shirt ko, nakikita nyo, no? Ang batayan natin ay by 17. Merong 18, merong 19, pero ito po no, ito po yung uh, mga madalas na ginagamit ngayon yung paybayin 17. This is the standard, no? Sa so, baybayin 17, we have tat, uh, tatlong patinig. Vowel. E-O-O. Eh, di ba, di ba yun? Amaya, uh, papakita ko sa inyo paano nangyaring tatlong patinig at labing apat na katinig or consonant Okay? O, oh, ito yung uh, sample ng baybayin chart, no? So, meron yan doon sa Google Drive na Schneer. You can download it. Uh, ito po ay free, no? Para sa inyo. Ginawa ko po yan. Alright, so ito yung ating baybayi, no? Tinatawag natin, ano sabi kanina? Tatlong uh, patinig, ang A, E, I, at O, U. Ang E, I, iisa lang po yung pag, uh, sa kanya. Eh, siguro, ayun ang nakasanayan na ng mga katutubo natin, di ba? At ayon din sa pag-aaral ng mga saya ng mga, mga mananaliksik dati noon, na ito siguro, ayan, So, yan ay siyempre batay pa rin niya sa pag-aaral ng mga mga Indiana Jones, di ba? <laughs> ayun. So, A E I O U. So, ang katinig natin, ilan? Sabi kanina, labing apat, di ba? So, ang labing apat na yan ay ba, ka, ang da at ayon sa pag-aaral, ah, iisa lang ang simbolo. Alright? So, yan ang medyo, medyo magpapahirap pag Kunyari nagbabasa na kayo kasi pag nagsulat madali lang eh pero kapag nagbasa na uh, kahit ako aminado ko, pag ako nagbasa ng baybayin para ko elementary bakada Ganun ako magbasa even how Severino and other uh, baybayin advocates so medyo mahirap pa no kasi ang mahirap talaga talaga eh na ipilit diba? pero kapag yan nakasanayan mo na master mo eh talaga naman. Filipino Pilipino ka di ba ga ha lama na nga pa sa ta wa ya. Alright. isay natin. Meron tayong mga iba't ibang klase ng font. No? Binigyan ko kayo do sa Google Drive. Maraming klase ng font ang naibigay ko. At ito yung mga sample. Meron tayong Paris Codex. Meron Doctrina Christiana. Meron yung font ni Dr. Rosé Meron Baybayin Filipino Real. At iba-iba pa. Pero ang gagamitin natin, no? Uh, standard kasi dyan yung Taubid Simple. So, ito ang gagamitin natin. All right? Para kasi ito yung mga medyo perfect ang pagkakastroke ng mga baybayin. Para kasi pag dito na, medyo malilito na kayo. Pero kapag na-master niyan, kahit anong klase pa ng font niyan, mababasa at mababasa nyo. Ito yung gabay, no? Sa paggamit ng baybayin. Number one, screenshot nyo isa isalin sa wikang Pilipino ang salita kung may katumbas ito bago ibaybayin. O, ba? Diba? So, kunyari, English word, gagawin mong baybayin. Alamin mo nuna kung ito ay may Tagalog. Mamaya, bibigyan ko yun ng sample. Pero kunyari, for example, Maria, Maria, mari Marie. Diba? Ano ba sa Tagalog na Marie? Diba? Maria. Diba? ba? So, kailangan Tagalogi mo nuna siya. Kung wala talagang Tagalog, ang, ang word na gusto nyo ibaybayin, then doon natin ibabaybayin ang salitang yon Pero hanggat maaari, kung may Tagalog ito, isiping mabuti. Number two, ang baybayo, ah, sorry, ang baybayin ay silabaryo. Unahin ko sana yung salitang silabaryo eh. At hindi alpabeto. Okay, sila barrio po ang tawag dito ha. Hindi po siya uh, alpabeto po ng baybayin to, hindi po sila barrio ang tawag diyan. Again, kung ano ang bigas ay siyang baybay. Kung anong baybay ay siyang ano ka ito? Siyang susulat. Mamaya, paano ano yung Sir Mark yung sinasabi mo number 3? So iisa-isahin natin 'yan, okay maglala. And number 4, kung dinaglat ang salita, tulad niyan, P U P lalagyan natin ng ano kaya ano yung plus na yan. So mamaya, ang tawag dyan ay pamudpod. So mamaya, mapait ko sa inyo kung paano gagawin yan. Okay, mga pananda at pagbabantas. Alright? Ang ka or any uh, any uh, silaba, silaba, uh, simbol no? ng baybayin, uh, bakada, Pag walang, uh, pa, pa, kung walang kuit or pamudpod, X cross ang basa doon ay may may ano may vowel na may patinig na ano no na a ah. so ba ka pag ganyan na nakita nyo ba ka da ito ng kaninang na ba nakita nyo sa si chart di ba so puro may a ah. pero kapag may kuwit sa taas ang basa diyan ay it's either ke o ki dadagdagan natin ng na e at i pag nasa baba ang kuit, ang basa po dyan ay ko or ku. Okay? Tapos kapag ito yung paggamit ng krus, x at pamudpod, vowel deleter. So, tinatanggal natin yung a, e, i, o, u. Okay? So, basa dyan, k. Okay? <laughs> Tapos ito, ayan, yung pananda na straight line, yan ang ano, no? Uh, uh, parang ang tag doon, kama. At kapag tutuldok kayo, dalawang straight line. Okay? Alright. Four stroke to learn and four rules to master. Pagdating sa pagsulat ng paypayin. Meron kasi ang paybayin na inverted S. Ma, ma makikita nyo yan. Meron ganyan, no? S na binaligtad. Saan yan? So, makikita mo ang mga inverted S sa la, ka, ha, da, ra, at ta. Ayan, no? Mga inverted S. Eto, meron tayong uh, wave stroke. Tulad yan, di ba? Wave stroke. Saan makikita ang mga wave stroke? Sa EI. Ayan, oh, no? wave stroke. Sa LA. Sa NA. At sa NGA. Merong ano, number 3. Yeah, medyo ano ninyo, may ay yung baybay, may number 3. Oh, may ilig din sa basketball ang baybay, nakala niyo ba? Ilig sa three points. So saan makikita ang mga number 3 na to? Dito yung mga tatagpuan sa ga, sa sa, sa nga, at sa oo. Automatic na eh? yan. Pag nakita nyo yung trik, sabihin ang basa dyan. Either o or u. U-shape. Di ba? May u. Makasmile. Paano yan, Sir Mark? Makikita yan sa a. Ayun know, o, u. Saba. Pinagtikit. Sama. Sapa. Sanga. Ayan. Meron siyang u-shape. Uh, uh, Sawa at saya. Ayan, familiarization lang naman yan. Okay, ito na. Tayo magsulat at gumuhit ng baybayin characters. Okay, mag nga kayo. Baka meron kayong papel dyan, whiteboard. Sabayan nyo ako. Okay, mabilis lang naman to. Isa-isahin natin ang baybayin. Okay, so ito. So, uh -huh. First time ko gagamitin to. So, makisama sana highlighter. <laughs> okay, so kuha tayo ng color na red. Okay, oh, hindi, black na lang. Okay, sulat natin ang A. Okay, paano ba ang A? So, may meron siyang inverted na S, di ba? So, lagawa tayo ng ganyan. Lagyan natin ng buntot na tatlo. Ayan, ang basa dyan ay A. oh, di ba madali lang? Alright, tapos, ano nga ba? Yun? <laughs> Ayan, pointer eraser. Okay. Punta naman tayo sa EI. -E. Ang EI, -E, di ba, may wave stroke. So, guhit lang kayo ng isang haba na ganyan. Then, maglagay kayo ng wave stroke na tatlo. Ang basa dyan ay E or E. Wala siya pwedeng ikano, no? Alright, sige. Okay. Okay, next. Ang susunod natin isusulat ay yung O. O, U. Di ba? Tulad yung sinabi ko kanina. Tres. Kapag nakita nyo yung three, ang basa, ng ano mo dyan, basa mo dyan ay O or U. So, ganoon lang. Tres. Di ba? Pag nahiga, pwede pa rin. Walang problema yan. Ang basa pa rin dyan ay O at U. Alright. Ang susunod ay Ba. At pag nakita nyo ang ba, anong, anong nakikita nyo sa ba? Para siyang puso, di ba? Pusong bumaliktad, di ba? Alright. Paano isulat ang ba? Para siyang monay din. Alright. Ganyan. Oop. Tapos, ganyan. Iyan ang ba. Okay? Tandaan nyo, para siyang puso. Okay? Pag nakakita kayo ng pusong nakabaliktad, siguro broken hearted. Eh, joke lang yon. <laughs> Ayun, siguro uh, bumaliktad lang. Kahit naman hindi siya baliktad, okay lang. So, ang basa pa rin po doon ay uh, ba. Punta tayo sa ka. Yung ka, di ba? Ano yan, di ba? Uh, popular yan sa mga agency ng mga government. So, sige nga, sulat natin ang ka. Sabayan nyo ako. So, dalawang inverted S. One. Tapos, two. Tapos mo ng hat ng, ng line sa gitna. Iyan. Kaya. right Dali lang, di ba? Dali. <laughs> Ayan. So, ano tayo? Uh, one by one natin na gagawin. Ang susunod ay da at ra. Ano ba yung da at ra? Ganito lang yung da at ra. So, isang inverted S. Tapos, isang inverted S pa sa baba. yo Di diba? Yan ang da uh, o ra. Okay? Kapag daddy, di ba? Ano yung ano natin? Meron tayong pamudpod. Ah, quit. So, lalagyan lang natin sa taas yan. Ng quit, di ba? oh, ayan. Okay, next. Ang susunod natin, susulat, yung ga. Ang ga, may tres. So, tandaan nyo lang, may tres ang ga na parang may buntot sa, sa ulo na parang genie. Ayan. Ang basa dyan, ay ga. Okay, susunod. Yung ha, naku, napakadali ng ha. <laughs> Pag nakita mo to alam mong ha. Parang tinatawa na ka, ha, ha, ha. Diba? At mali, yung ano ko, highlighter pala dapat. Alright, where are you here? So, ang ha, isang inverted S na parang pino. Ayan, pinipe. So, ang base yan, ha. Okay, next. Susunod yung la. Yung la, ganun din, para siyang ha pero may buntot sa babang wave, di ba? So, drawing tayo ng inverted S. Yan, parang ha. Tapos, talagyan mo lang ng buntot sa baba. Yan. Pag nakita ka nyan, ang basa dyan ay la. Next. Susunod yung ma. Yung ma, pag nakita ka ng ganyan, uh, isipin mo lang yung parang ngiti. Na, ay, parang smiley face. Alright? So, ganyan siya. O, oh, yan, di ba? O, yan. Ang basa dyan, ma. Okay? Susunod. Okay, na, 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 ako rito. Actually, first time kong gumamit ito, ah. <laughs> yung magsulat sa PowerPoint. Yung na, drawing ka lang ng parang rainbow. Tapos mo ng kidlat sa baba. Ayun. So, yan na. Na. That's na. Alright. Dali lang. Di diba? Try mong i-drawing. Yan, habang nakikinig sa akin ngayon. Susunod, nga. Ang nga, uh, Uh, pag nakita ko ng ganyan, niisip ko hanger. hunger <laughs> na bina, ano, parang si Nightways, di ba? So drawing ka lang ng inverted U tapos lagyan mo na inverted S. O so, yan, ganyan, di ba? Nga. That's it. o triba o tres, sorry. Lagyan mo lang ng tres para babasa mo siya na nga. Ang susunod, pointer. Alright. Punta tayo sa pa. Yung pa, napakadali lang ng pa, ma-determine. Pag nakita ka ng na para Facebook logo sa baybayin, ay pa yan. Oh, Di ba? Ganun na siya kadali. Ayun, ganun kasi ako magkabisa ng baybayin. Ibigyan ko siya ng term. Di ba? Ito, hanger. Ito, para nakangiti. Eh. Ito, rainbow na may kidlat. Ito, Facebook logo. Yung sa, ang naisip ko lang dyan, para lagi ko siya naalala, V3. Pag nakita ako na V na may 3, di ba? Alam ko sana yan. Parang, parang tatak ng sa motor yan, eh, yung mga v Velocity 3, ganyan. So, pag nakakita ko ng ganyan, alam ko na na siya ay, uh, ay sila barrio na sa. <clears throat> yeah, next, yung ta. Yung ta, okay, uh, inverted S na may kuwit, uh, parang ganyan sa baba. Yan, yeah. ang basa dyan, Ta. Para siyang ano no sa sa mga Saudi din, di ba? Okay, ang wa at siya, medyo hindi sila nagkakahiwalay. Ang wa, so drawing ka lang ng ganito, wa yan. Pero ang sa, yon salim na paloob, palabasin mo. Yan, di ba? Nakita mo yung uh, stroke niya, paloob. Pareha sila na simula. Pero kapag wa, paloob ang stroke, pabalik. Pero pag iya, ang stroke niya papunta sa labas. Yeah, yeah medyo diyan diyan nagkakalituan yung mga estudyante dahil diyan sa ano na yan sa sa wa at sa ya. Basta ang, ang rule lang diyan ang wa, ang stroke niya sa dulo, paloob, ang ya lalabas ka. All right. So, Ayun. Natin. Thank you, Mark. Ang ganda nung no, merong ano, parang context clue. <laughs> bawat <laughs> ano, bawat oh, bye na ano tawag sila bola ah, character. Wow, ito nakikita kita sa Facebook Live. Meron na akong tinry. pag ano siya oh. <laughs> <laughs> pag <Nangapag> growing. <laughs> Oo. Ang nahirapan ako actually is yung sa -hmm. Parang nahirapan ako dun sa uh, ito nga nga oh yung nga nga nga, nga eh oh. di ba <laughs> nga nga rin eh <laughs> okay ang medyo nga. mas marami siyang ano kulot kulot oh. Ano? ito lang uh, drawing ka ng u na naka uh, parang ano uh, tagda naka naka bird oh, ito yeah, u di ba gawa ka lang ng u na ganyan tapos kahit lagyan mo na lang na siya ng buntot na parang hangir alam ko lang, <laughs> mm, lang. So, okay. ayan, nga yan ganun lang okay. nga oh marami kasi design So, so iba. ang stroke ba ng by-by mark it doesn't have to hindi kailangan na precise like kuno doon sa a. Yes. Meron oh, tatlo naman. na guhit doon sa buntot mm. ng inverted s. Paano kung naging isa lang ang nailagay mo or dalawa? Naiibaba ang basa noon sa character ah, mo. Hindi, kasi dinamo ha. Sige, sandali, doon sa pinakita ko sa iyo kanina. Eraser, eraser. So, Okay, so balik lang ako rito. Mabilis lang. Iba't ibang klase ng baybayin. Ayan, di ba? Nakita mo yung nga. Ayan, nakikita mo yung nga, di ba? O, oh, marami siyang uh -huh. siya iba't ibang klase. Stroke. Ito yung sinasabing sa iyo. Parang sa Ilocano stroke yung ginawa natin. Pero basa dyan, nga. Di ba? Ito nga, parang pirma. Di ba? O, oh, ito nga, parang hindi na siya nga eto parang pirma ng doktor Pinabibili ka ng biogesic. Jessica <laughs> di ba oh yun pero ang kinuha natin yung sa Tagalog na kaya naging ganun siya parang uh, may yung inisip mo na stroke di ba so pag yan nasanay ka na ay tingnan mo wala namang ibang nga uh, na halos kaparehas niya sa ibang uh, silabari di ba so ma-determine mo na ngayon Ayan. Okay, okay, thank you So kahit na hindi pala siya perfectong perfecto Pero kapag medyo nasanay na yung mata Lalo na nung bumabasa Medyo mm. magigets niya naman agad Kung anong silabaryo yung ano Tinutukoy ng sulat So kahit na hindi perfecto yung pagkasulat ko Kahit pa paano okay, ma maiintindihan Kaya nga may chart tayo, di ba? Yung chart yes. na binigay natin Ayan, para at least ma-practice nyo Ayan. Okay, salamat Okay, so ito na. So pangalawang batayan, yung unang batayan natin kanina, no? uh, yung pagsusulat. So pangalawang batayan, ang baybayin daw kailangan ay Tagalog or wikang Pilipino. Heto na, medyo crucial na, di ba? Alright, paano yan? Pangalawang batayan, kung ano ang bigas ay siyang baybay. Tinuro ko kay Rachel to kanina eh. Gulat siya eh. Ganun pala yung pangalan niya, di ba? Okay, paano yan? Kasi may mga hiram tayo na letra di ba? Na hindi naman talaga para talaga sa Tagalog, di ba? Yung F, yung J, yung Q, yung V, yung X, yung Z, sh, k, tsaka t, kasi may H, eh, di ba? Alright, tulad yan. Kung ano ang bigkas ay siyang baybay. Di ba? Ito yung mahirap ibaybay. Kasi meron tayong mga hiram na mga letra. So tulad yan. For example, yung FAY, yung cake, in Justine, Queenie, Vigan at Alex. Paano ba natin siya bibigkasin? Oh, ayun. paano natin siya ibabaybay? Ganto po 'yan. 'Di ba? Ku ano ang big cast siya ang pagbaybay. Ito bay pagbaybay na po tong nakita niya sa kanan. Si Faye, naging Pay, diba? 'di ba? Hindi naman sila nag nag-ano eh, diba? 'di ba? Hindi naman sila nag na, na, na bago. Yung cake, naging cake. Parehas ng pronunciation, pero kailangan natin kasi siyang i-bye-bye. Yung Justin, ganun pa rin ang ano, pronunciation. Justin, Queenie, Queenie. Ano naman nagbago, di ba? Vegan, vegan. Alex, Alex. Next. So, ayan. Kapag na-bye-bye na natin siya, tsaka natin siya, isusulat sa baybayin. Ayan, si Faye, ito yung kanyang mga pangalan sa baybayin. Yung cake, ayan yung sa baybayin. Mamaya, paturo ko sa inyo kung paano pa. So, elaborate ko pa yan dahan, -dahan. Okay? Ito pa. Ito pa, eh, si Shasha. Si Charlotte. Yung chart, di ba? Yung Elizabeth. Yan, no? Ka, -ka di ba? Ta. Zay, lalo na yung Zay na yan. Paano natin siya ibibig kasi, no? At para, paano siya ibaybay? Ganti yan. So, Sasa or Shasha, Charlotte, Chart, at Elizabeth. Diba? Yan. Ganyan. Again, ang ginagawa natin ay kung paano natin binibigkas ang pangalan na walang Tagalog, ito ang kukunin natin kung paano siya ibaybay. Yung pagbabaybay. Kung paano mo siya ito na, Charlotte. Charlotte. Lala mo nagbago. Pero yan ang spelling. Diba? Binaybay kasi natin tsaka natin siya isusulat sa baybayin. Ganun lang, kadali, di ba? Nasa pangalan tayo, ah. Okay. Ito, si Rachel, di ba? Ang, ang spelling ng Rachel niya is R-A-C-H-E-L-L-E. -L -L -E. Tama ba? Uh, pero dahil ang uh, bigkas niya ay Rachel, o oh, yan siya, Ray O oh, yan ang pangalan niya sa baybayin. Sinulat na yan. Ako, uh, lagay niya na sa t-shirt yan. <laughs> okay, ito yung mga common mistake kapayapaan. So anak, uh, minsan nagsusulat tayo, ganto, Ilalagyan pa natin ng A kasi akala nila K lang yan. O ba diba? mali. Ang uh, pagbinasa natin yan, anong basa natin dyan? ka a pa a ya -a -pa -a O tama yung N. <laughs> Pero mali yung K. Anong tama? Kasi automatic, ang K, ito lang yung symbol niya. Wala nang A. Dahil pag dilag mo ng ayan, ang basa talaga dyan, ka-a, pa-a, ya-a, pa-an. Diba? doon, kasi kailangan natin ang letter A. Kaya lalagyan natin yung simbol na A. eto pa, Marie. Sabihin na natin, sige, pilit mo, Marie. Eh, meron naman Tagalog ang Marie, di ba? Maria. Okay. So, ganyan. Ang ginawa niya, o, M, Nilagyan niya pa ng A. pinatay niya pa yung ano, diba? Yung A. <laughs> so, mali yan. Paano ang pag-ano niyan? Pag ano, sasalin sa baybayin. Ganun lang kasimple, oh. Ma-ri. Hindi na natin sasali yung I. Kasi ang pronounce niya na i, ri. Oh, mari. O, mari di ba? Wala naman nagbago. Ganun na siya kasimple. Ito, language. Tama ang pagbabaybay. Pero mali. Diba? Ano ba yung ano natin? Kailangan isasalin muna natin siya sa Tagalog. Tagalog. Ano mm -hmm. oh, okay. Tagalog language? Wika. So, wika. O, so, yun. Mm. -hmm. Ganun na siya katali. Tama yung baybay, ha? <laughs> language. Tama yan. Pero, syempre, yung rules, susundin natin, kailangan Tagalog. Mark, mukhang merong ano, nagko-comment <laughs> din. Sige, bye -bye in by buying. Paano oh. yun? Hindi ko pa to mabasa, Mark. <laughs> mga ah, ito. Oo nga, oh. Kasi nakikita ko, puro oh, ano. Si Miss Grace is tayo. O, oh, niya, ano yan, mm -hmm. Wheel of Fortune. Uh Huhulaan natin yung mga letters. <laughs> <laughs> Mamaya, explain ko sa inyo. Mamaya, pupunta tayo dyan. Yes, ayan, na, si kay Grace, no? Grace tayo. Siya rin yung nag-comment. Oh, uh, Dahil wala kasing naka-install sa yung app, ng baybayin na ituturo ko mamaya kaya hindi siya lumalabas. So Wait, yun yun. pero i think sa cellphone nakababasa nakikita ko siya yung uh, comment niyang yon pero hindi oh, ko Facebook, kasi nasa uh -oh. niyan eh nasa mismong ano na laptop mo. May Try kong basahin. Magan Ayan na, oh. You know. Baka magandang Ayun gabi. Ay, <laughs> Grace, tama ba yun? Kasi oh. nakita ko siya sa phone na Android, pero dun sa mismong Facebook na isa, hindi ko rin mabasa na ano. At saka yan, pag pinakita sa screen. Pero dito sa Facebook, I think parang sinasabi niya, magandang? Maganda. Parang merong maganda. Oh, hindi ko alam kung... Oh. Maka magandang gabi. Hindi naman siguro niya sinasabing maganda ako o kaya ikaw. <laughs> Tama ba, Grace? Ay, nakuha And... na ako. Gusto sabihin niya ngayon. Live tayo. <laughs> <Sorry>. <laughs> Tapos nag-comment nag si Miss, mm. uh, si Ma'am mm. Wilhelmina Osip, Canva po ay may baybayin na phone. Wow! Yes! Hindi ko mm. alam, Miss Wilhelmina. Wow! Kasi gumagamit ako ng Canva. Well, thank you mm. po sa idea. wow di ba Mark, may mga kababayan dito sa Europe, sa... UK na familiar sa baybayin niya si Miss Grace, si yes. Miss Well, help me. Oh, help tama you. yung kanta ano, na Sabi niya Canva po ay may baybayin na po. ah uh, maraming ano, marami talaga uh, apps ngayon na may baybayin. Pero yung pinaka yung pinaka standard mamaya yung tuturok sa inyo. All right. Okay, sige. Uh, uh, tuloy tayo. Yes. Okay, baybayin ating basahin at isulat. Sige nga, ito na nga. Sub subukan mo, Rachel. <laughs> okay, Sige nga, ayan, total naman kanina, nag-comment siya, di ba? Isulat nga natin, maganda ka. Okay, sige, ako rin ha, magsusulat ako, then samahan niyo ako. Okay, highlighter. Okay, base sa ating chart na nasa gilid, dahil syempre kahit naman ako, hindi rin ako ganun kaano. Isulat natin kung tama. So, ma, ito yung ma. Ayan, ma. Gan. Tapos, N. Dahil papatayin natin yung A, kailangan natin ng plus X o so pamudpot. Tapos maganda K. So sa baba na yung K. Yan. So, ganyan. So, ang basa dyan, ang sulat, ang sinulat natin, maganda ka. Oh, yeah. So, tingnan nga natin kung tama yun. Ay, ito yung mahirap eh. Sige, next. Nakikita mo ba yung ginawa ko? Ayan. <laughs> yeah, oh yes. O, oh, yan, No? Oh, yung tamang sagot nasa baba. Pinakita Ayun. ma Magan. Ah, sorry. Ito yung uh, mistake, no? Tutu, ito. Talaga kasi sinasadya mm. ko to. Yung nga, lumalabas. Paano nangyari yon Sir Mark? Mamaya. Ayan. Kasi kapag ito kasing style, itong pinapakita ko, ito ay para sa mga estudyante. Pinapakita ko kung sila ay natututo ba. Sasabihin nila ako, Sir, mali! O, ibig sabihin, uh, alam nila. Dahil wala akong interaction sa mga audience natin, ay, hindi ko siya na-edit kanina. Pero that, that supposed to be end. This is nga. Mamaya makikita nyo, merong technicality na kailangan nyo maintindihan pagdating sa pagtatype ng na at nga. Dahil nasa, isa, nasa iisang button lang siya sa keyboard. So, ayan. Sinam sinampulan ko na kayo. Okay, next. Eto, baybayin. Sub sub subukan natin isulat nga, baybayin. Alright. Ba, pusong nakabaliktad. Ya, at dahil papatayin natin yung vowel na A, uh, ikaw, kunyari, ginamit ko, pamudpod. Okay, tas ba ulit. Tapos, ya, in. Yan. Tapos, may kuwit sa taas na I. Para yin. Tapos, N. Alright. Tapos, papatayin natin yung A. So, dapat ganyan na sulat, ha? By, ba, yin. Sige, tingnan natin. Ayan, na sinasabi ko, di ba? Alright. So, dapat to ay ganon. Okay? So, again, sina, uh, hindi ito, ano, ah, uh, hindi ko sinad, ah, uh, sinadya ko kasi ito, dahil ito yung student edition yung naipakita ko sa inyo. Kailangan kasi nagre-react sa akin yung mga estudyante. Uh, kunyari, ako yung mali. Alright. So, ganyan dapat ang, ano nang baybay? Question eh, mark. Yes, yes. Oops, <laughs> nabura na. Kasi yung Zusaya, ang pamudpod niya ay yung oh. ma maliit okay. na. Yes, mamimili ka. Kunyari, ya, yeah, di ba? Ito, ya. Yeah. So, yeah, yan. So, pili ka. Pamudpod mo, it's either plus, X, or pamudpod. yeah So, pili ka lang. Walang mali dyan. Oh. Okay. Huwag ka na maglalagay ng divide, ha? Ah. Tsaka ng, ano, equals. Mat na yan. <laughs> Halimbawa, dun sa na, pwede okay. din bang uh, pamudpod ang gamitin instead na plus? Yes. Oo, uh -huh. pwede yan. Ngayari, ito, ah. Para, para malinaw. Okay, asan na ba yun? I'm sorry. I... Nakaharang kasi yung camera ko <laughs> okay. So, alright. Highlighter. So, pwedeng pamud... Ano ano ilalagay natin sa na? Uh, pamud Okay. Pamud pwede. Ayan. Yeah. So, end mm -hmm. pa rin ang pagkakabasa dyan. Okay. okay. Thank you. So, it's, again, it's either uh, plus, x or yung pamud Okay. Hindi po kasali ito, ha? Ah. Mathematics na po yan. Hindi <laughs> po kasal yan. Okay, next. Himpapawid. Sige nga, isulat nyo. Base sa nakikita nating chart. Okay. Sige, dandaan natin na ha. ha. Him. Dahil ay, anong anong rules kapag baby o hehi, -he, nasa ng kuit, nasa taas. M. -m. Dahil papatayin natin ng vowel. Ayan. Ano nalagay natin? Sample dito, X naman. Pwede yan. Tapos, Papa, Papa. Papa na. Papa P. <laughs> Naalala nyo ba yun? Okay. Dalawang, parang Facebook. Tapos, punta tayo sa WA. Again, paloob. Tapos, WI kasi yan. Basa dyan WA. Lagyan natin kuwit para maging WI. Tapos, yung DA. Okay, X pa rin. Yan. So, ganyan po ang uh, pagsulat, no? Sa so, baybayin, B17 ng him, pa, pa, with. Okay, sige natin. Yun. Ayan. Him, pa, pa, with. Okay. Next. Ayan. Uh, talagang masasawa, ano kayo? Puro tayo exercise ngayong araw na to. Ito, Pilipino. Ito, nakasulat dito sa t-shirt ko, oh, Pilipino. Tatakpang ko, ha? <laughs> Bagayayin nyo. Alright. Paano ba isulat ang Pilipino? Okay. Again. Pa. Dahil ay. Taas. La. Ay again. Then another pa. Nasa taas ang kuwit. Then yung na. Malamang lalabas dito nga na naman. <laughs> dahil no. Nasa ng ano? Nasa ng kuwit. Nasa baba. Okay. So, Pili. Tino. Ayan. Tinangan natin. O oh, nga. Nga pa rin yung lumabas dyan. Dapat dyan ay... Ayan. Okay, next. Ito, malakas ako. Okay, sulat nga natin. Dahan-dahan lang, no? Hindi tayo nagmamadali. Ma-again. Ma. Again, ma la. Ka kunin natin yung S. Ano ba yung S? V3, di ba? Ayan, kahit Ay, di ko natingnan yung ano. Dahil pag, na, pag naaalala ko yung S, that's a V3. So, lagyan natin na pamudpod na plus. Ah, plus ano naman? Pamatay, ano, katinig. Ah, patinig. Tapos A. Yung A. Ito, yung S. Tapos ko. Tapos sa baba ang kuwit. Ayan, okay, Malakas ako. Tama ba? Ayun. Malakas ako. Okay, next. Gano'n lang. Ganun na siya. Simple. Okay. Paalam, mahal. Naku. Yung mga kababayan natin na dito sa Pilipinas. Di ba? Nagpaalam kayo ng punta kay airport. <laughs> Sulat natin na bilis. Again, pa. A-A. Lagi A. Pa-A. a tapos lam. Yung M. Yung smiley. Pero lagyan natin pamutpot. pa a -lam. Tapos ma. Tapos yung ha. Tapos yung la. Tapos papatayin natin ng Pawel. pa Paalam, mahal. Yun. So, ganyan ang Uh, pagsusulat ng baybayin. Alright. Okay na ba? Uh, nagsusulat ka rin, Rachel? Ayos ba? Okay. Ito last, Sige, tapos tap, Pero na, Medyo, medyo mahaba siya. Hindi na, na ma, ma nabibilisan ako. <laughs> <laughs> okay lang yan. Uh, Di ba, nahihayaan nyo? Kasi may replay naman. Yung post kayo, sulat nyo. Ayan. Okay. General Luna. Paano ba natin isusulat ang General Luna? Again, ha? Dahil he, Nasa ng kuwit, nasa taas. Ganun din ang na. Nasa taas kasi hene. Tapos ral. Tapos la. Lagyan natin ng plus dahil papatayin natin yung vowel. Lu. Sa baba ang kuwit. Na. So yan. General. Luna. na. Okay. Okay, na naman. <laughs> okay, so marami yan. So, hindi ko, ayan, ayan ang sulat, no? Sa pagmahal kita. Mahal kita. Next. Kislap ng mata. Pag sinulat natin ng kislap ng, eto, eh, sige, sulat natin kasi may nang. Ayan, importante pala yan. Sorry, sige, sulat natin. So, ki, k. So, paano ang k? That's, okay. Tapos taas v3 Lagyan natin ng pamutpot tapos pa pamutpot ulit Tapos yung nga, ito yung nga 'di ba? Ito yung nga. Okay, paano natin susulat ang nga? Islap ng ang basa dyan nga dahil papatayin natin yung vowel. Lagyan natin ng pamutpot ng Ma-ta. Iyon. So, kislap ng mata. Tingnan natin. Iyon. Tumama rin ang nga. <laughs> okay. Ganun lang. di ba? <clears throat> Next. Mabuhay ka. Uh, okay. Sige. Ngayon. kaya ang sulat na mabuhay ka. Ma-bu-hay ka kapiling kita. So, ganun din. Kapiling, yung nga, papatayin natin yung vowel, kaya may plus. Kita. Ayan. Pusong bato. Meron ba kayo niyan? <laughs> Ayan, ganyan na sulat sa pusong. Patayin mo yung, <clears throat> yung vowel, no? Para mag magkaroon ka ng nang. Pusong bato. Kailangan kita. Okay, ganun yon Kailangan. Ayan, nakita nyo yung... Uh, mamaya makikita nyo no, sa, sa pag-type ko ng word. Bakit ganun? So, sample yan. Eto na, speaking. <laughs> speaking. Baybayin sa paggamit ng word. Sige, mag-stop lang muna ako dito. Tapos, punta ako dito so ano, baybayin. Okay, so share ulit ako ng screen. Nalagay ko na dun sa baybayin. Okay. Kapag in-install nyo na ang font, eto na, dito na. Alright, eto na. So, nakita nyo na. Okay. Pag in-install nyo na yung font, automatic, dito sa pagpili nyo ng font, lalabas ang iba't ibang klase ng baybayin. Ayan. So, ayan oh. Tulad nyan, ito ay baybay Taubit, Pilipinas. So, punta nga tayo sa B para lang makita nyo na nandito yung baybayin. Okay. Ayan no, oh. Nakita nyo. Ang dami na, di ba? So, may Filipino Reel, may Pinta, di ba? So, dito tayo sa bay... Uh, pero ang gagamitin natin ay bay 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 Taubit symbol muna, okay? Paano natin susulat ng uh, ang A? O yan, A. Di ba? Kapag pinili nyo, kunyari, Taubit bay bayin. Ang minsan, mag error yan. Kaya kailangan titingnan nyo yung caps lock nyo, ha? So, pindutin nga natin A. Ayan, ganyan. Pag pinindot kong A, lumalabas A. Okay, basta yung nakapili sa inyong uh, font na ah, uh, taobid baybayin. Susunod, yung E-I. Okay, kahit ano sa dalawa, pindutin mo ang I, A E, A-E, E, kahit pindutin ko rin yung I, I, lumalabas isang simbolo ng E-I sa baybayin. Okay, next, O-U. Ganun lang din. It's either you or O. Ang pinto 10, ang lalabas dyan, 3. Ayan, no? Oh. You, you, O, O. Ganun lang. Di ba? Ganun lang siya kasimple. Ang B, ayan, eto na. Ang ang ba, pag pinidot mo yung ba, ayan, B, lalabas yan, ba. Ngayon, uh, tama ba? Nandito ba yung susunod? Ito, susunod. Eh, paano, Sir Mark, kapag B, B? Ayan, ganito gagawin nyo. Kapag pinindot mo yung B, sorry, pag pinindot mo yung B, sunda mo ng letter I. Nakita nyo, no? so, ano lumabas? A, e, E. Pindotin mo yung caps lock, pindotin mo yung I. Yun, lumalabas, di ba? Be, sorry, baby, baby. Okay, ganun lang siya kadali, di ba? So, applicable yan sa lahat, no? Babe, baka, daraga, ganun lahat. Ngayon, punta tayo sa bobo. Hindi ka naman ganyan, matalino tayo, di ba? <laughs> okay, sa bobo, ganun din. Ba, B, tapos pindutin mo yung U, lalabas yung kuit sa baba. B ulit, or O, lalabas yung kuit sa baba. Pag pinindot ko yung caps lock, pinindot ko yung B, at pinindot ko yung, yung O, ang lalabas yung symbol na O, U. ba? Diba? So, Uh, mindful ka sa caps lock. Pag lumabas yun, ay teka, naka-caps lock ako. Kaya pipindutin ko yung caps lock, pindutin ko yung O, lalabas yung kuwit sa baba. Diba? Ganun lang ka siya. Ano? lang ganun siya kadali. Ang ang B, letter B, ito ay applicable sa lahat, ha? ba, kadara, hanggang ya. Okay? Ganun lang ang kanilang technique. Sige, sampulan ko. Pindot tayo ng B. Tapos, pindotin mo ang plus. Wala, di ba? O, wala lumabas. Ngayon, depende yan sa OS mo eh. Uh, hindi pa naman kasi perfecto yung mga nade-develop na font. So, ganito gagawin mo. Pindutin mo yung B, shift plus. Yung shift, no? Sa ba, ano? Habang pindot mo yung shift, so B, shift. Habang press mo yung shift, pindutin mo yung plus. Okay, ganun na siya. Kadali. Pero kapag naka-caps lock, minsan kahit hindi, ay sorry, ganun din. Depende nga talaga sa, sa OS mo. Kasi sa laptop ko, na isa, eto kasi desktop yung gamit ko. Uh, siguro, depende sa i3, ganyan, no? May mga gano'n kasi. Pag pinindot mo yung B, tapos pinindot mo yung automatic yung plus, lalabas na yung plus. Pero dahil naka-desktop ako, kailangan mo pindutin yung shift para mapalabas yung plus. So, ganun lang, no? Uh, ganun na siya, ganun na siya kadali. O, oh, yung dara, ito. Yung da, pag pinindot mo yung D, isa lang ang lalabas sa simbol. Kahit yung R, pindutin mo. O, D, D, R, R. Parehas sa simbol lang. Lalabas dahil lang da at ra, isa lang ang sumisimbolong baybayin sa kanila. Ganun din, no? Uh, sorry, mga mga ko. Ayan, uh, ito, medyo crucial. Okay, for example, da, mm -hmm, da, tapos ay. O, oh, dita. Ano, pag napindot ko yung ganun, ano ibig sabihin nun? hindi ako na caps lock. So, pindutin tingi caps lock, pindutin kay I. D De, yan. Pindutin kay yung R, pindutin ko yung E. That's Rery. -re. Okay? Ganun din sa RORU. Okay? So, R, tapos O, D, tapos O. U, O, U. O, yan. Parehas lang, di ba? So, dahan-dahan lang, exercise ka, uh, mind mo lang yung pagtatype mo. O, so ganun din sa Dara no na, na may pamatay vowel no. So kunya red da shift plus. Again na tatandaan niyo ha, pipindutin yung shift kasi depende sa OS niya yan. So again, pindutin ko yung ra shift plus. di ba parehas lang yung lumalabas doon. So ganun din no, applicable yan sa lahat. Sa ka, ganun din siya. Sa ga, sa ha, kung ano yung ginawa ko doon kanina, ganun na ganun din. Pero merong isa rito, yung nakakalito. Punta tayo doon. Punta tayo Ito na. Ngayon, sa nga, ito kasi minsan nga nga rin ako rito eh. Dito ako nagkakamali. Pero minsan, dahil medyo kabisado ko na, minamali ko talaga kapag nagtuturo ako ng live sa mga estudyante pagkaharap ko sila. Kasi kailangan, lalo na yung mga teacher ng Filipino, kailangan alam nila na mali ako. Na sinadya ko yon na, Uy, sir, ngayon. O, kapag nakorek nila ako dahil kinorek nila ako, iksabihin, mindful sila na ano yung difference ng nga at na. Paano nangyari yun? Okay. Pipindutin ko ang N. Diba? N. N. Ano lumalabas? Nga. Pindutin ko ang caps lock. Paano lalabas? Na. O, oh, di ba? Kita nyo, guys. So, may experience ito pag nakaharap na kayo sa MS Word. So, pindutin yung caps lock, lumalabas nga. Pindutin yung caps lock, lumalabas na. Yung nag-develop kasi, syempre, medyo nahihirapan mag-programming ng font. So, yun ang turo. So, may tinatawag na tilt. Ito yung tilt, katabi sya nung one. Yung dulong-dulo, tilt yan. Pindutin mo yung shift tilt, lumalabas yung na. O, oh, di ba? O, kapag ikaw nag-type ka ng na, okay na yan. Huwag mo na i-caps lock yan. So, ano pipindutin mo para lumabas yung nga? Again, shift. Pindutin mo yung shift plus steel, Shift plus tilt. lang. Okay, ganun din ang process sa kanya. Pag na-type mo na yung nga, ganun din kapag sa sa ngengi at sa ngungu. Hindi man ako ngungu, di ba? <laughs> okay, mag-ano mag, tayo? uh, magsanay tayo. Bayanihan. Okay. Basta importante po, naka, naka, nakaano ano na yung font ha, Ito yung pinili nyo. Okay. Sample, ba, ya, ni, op, ano nabasa nyo? Ay. So kapag may lumabas na ganyan, anong, anong, anong kaso? Naka, shh, naka caps lock ako. Okay. Bayanihan. han. Shift plus. Oh, ay, ano nangyari? Ano nangyari? Lumabas na naman yung nga. O, di ba? So, mindful kayo. Huwag kayo basta-basta mag-ano, ha? Ayan. Bayani Han. Okay. Ganun lang. Kabilis. So, doon lang kayo medyo mahirapan. Sanga at sana. Okay. Kaya titingnan nyo maigi, ha? Mamaya. Iba na yung basa. Okay. Mag-aral mabuti. Kunyari, ang gagamitin ko rito, uh, ibahin ko yung font, ha, Para ma -ma makita nyo lang. Subukan ko ang Taubid, Pilipinas. Ano nga ba yun? Ayan. Ito, isa sa mga favorite ko. Yung sa poster ko, ito yung ginamit ko. Mag A Ral Ma U Oops. U -ti. Ayan. So, ganyan, no? Mag Aral Mabuti. Ayan, nakasulat yan sa Taubid, Pilipinas. Yan yung ginamit sa pelikula ng Inda. Ayan. Next, pinagkakatiwalaan ka. Okay, sulat natin. tau balik tayo sa Taubid. Pinagkakatiwalaan. Oh, anong, anong mali? Nga na naman, di ba? Ayan, binagkakatiwalaan. Ayan. So, ganoon lang. Okay, next. Iniibig kita ay... Oh, ano nangyari? Nakakaps lock ka. Kaya pag pinidit mo yung ay, anong lalabas? Yung kuwit agad sa taas. Pinutin yung caps lock. ayun, nalabas na yung ay. Ini... Okay, bigyan, turuan ko kayo ng shortcut. No? May, ang uh, hirap pala, Sir Mark, no? Okay, kapag naka-caps lock ka at lumalabas yung I, tapos pumindot ka nang na, dapat ano susunod na lalabas yan ay yung quit, di ba? Pero pag pinindot mo yung I, lumalabas I, hindi quit. So, ganto, Pindot ka ng N, shift I. Yun. Na? Lagi mong katab, kailangan, lagi mong kakampi si shift. Okay, ini, i, e, big, shift I, i, e, shift I, ta, Di ba? Ang bilis na. Sin. Shift plus. Tapos ta. O, basa dyan, iniibig kita sinta. Okay? Okay, ito medyo mahaba. Ganda ng iyong mga mata. Okay, gan. Shift plus. Op! Nasabi ko, di ba? Uh, yung N na yan. Ang hirap, di ba? Mindful kayo sa at nga. Gan. The, ito Shift field O, oh, siya lalabas yung nga Tapos shift plus Para patayin yung a I Sorry Shift i Yung Shift field Shift plus Ang mga Mga So, ma Tapos shift field Yan ang basa sa mga Mata Ah, right, sige. So, ganun lang, no? Ganun lang kasimple. <laughs> Madali pala sa MS Word kung di kami masyadong oh, wow. mag-stroke. Hindi Pero, mo kailangan mag-stroke-stroke, <laughs> <stroke>, di ba? <laughs> yeah, sometimes, Mark, kasi, syempre, alam mo naman kapag uh, migrant ka o ka, on the go ka lagi. Meron bang possibility kung wala kaming MS Word, saan modernong paraan namin pwedeng uh, gamitin ang baybayin? Meron bang app na possible? Okay, sige. Uh, ngayon may dine-develop no, yung mga kaibigan ko rin na pwede sa Mac. So once na nagkaroon ako ng Mac at medyo complicated kasi yung OS ng Mac, uh, ini-error niya yan kapag ano, sa ibang, uh, di, di, kasi hindi rin kami user ng Mac eh. Pag meron niya, huwag ka mag-alala, i-share ko sa inyo dyan. Uh, at ganun, same method pa rin naman, walang pagbabago. Halimbawa so, sa mobile so, naman, sa cellphone, possible. Cellphone, din. Ayan, sige, punta tayo dyan. Teka, na nga ba yung aking presentation? So tapos na tayo sa ano, no? sa MS Word. So punta naman tayo sa Okay, kung gusto niyo lang makita sa Photoshop, eh, siguro mabilis lang, no? Okay, sa Photoshop lang mabilis. Tapos punta tayo sa cellphone kasi doon ako magtatapos sa cellphone. Okay. So teka, share ko lang, no? Mabilis lang. So alam ko marami sa inyo gumagamit ng Photoshop at gusto niyo uh, isalpak sa, sa ano, isalpak yung yung mga baybayin. na nakikita mo na, uh, Rachel. Okay. Uh -huh. yeah. So, kunyari, uh, lalagay ko yung, ano, yun, wala, sabi wala akong makuha picture eh. Ikaw ilalagay ko doon. <laughs> oh, grabe. Sige, for model. Oo. <laughs> oh. Uh <-huh>. okay, sige. Oo. <laughs> oh. Uh -huh. Ayan, kanyari. Kanyari, gagawa ka ng design, no? Gagamitin mo ay baybayin. So, so insert ka lang ng, sa font. Lagay natin dito. At syempre, yung pinaka-favorite ko yung Tawbid. Ayan. Pilipinas. Maraba. Maraba. Ayan. Okay. Regular. Okay. So, puti eh, no? <laughs> May ating red na uh, black. Ayan. Okay. Uh, sige. Sulat tayo. Okay. So, ang susulat natin. Ga- gan tang Gandang. tapos dito, Pilipina. O, oh, di ba? <laughs> Gandang Pilipina. Oh, diba? <laughs> pwede, pwede niyong gamitin niya sa ano, na actually, maggagawa kayo ng t-shirt, i-heat press nyo, di ba? Pwede yan. So, yung font na yan, makapangyarihan yan. Nasa sa'yo na yan. Siyempre, kung kabisado mo yung Photoshop, Ayan, oh no, di ba so naka-display sa UI makikita niyo Julian ni Rachel uh, pag Pilipino ka nabasa mo uy gandang Pilipina O, no, diba? Ganun lang. <laughs> o, oh, yun. so ayan, sample yan no sa Photoshop so ganyan lang siya kabilis next ah uh, okay sa so, cellphone no okay so exit ako rito so ganya titingnan ko kung aga na yung aking uh, mirror mag, mag, mag mirror ako okay so stop sharing ako Baka may mga nagko-comment habang nagko-connect ako sa Mirror, uh, pa-kibasa naman Rachel. Ayo um, oh, sige. Yeah. Ayun, so ayun, yung kay Miss Wilhelmina Osip, yung nabanggit niya kanina sa Canva. Actually tinry ko, pumunta na ako sa canva.com. And ayun, may nasubukan nako. Uh, medyo palagay ko lang kulang siya ng konti or I don't know. Uh, bye-bye in Cecil yung ah uh, font Oh, yes. Yeah, so bye-bye. So isang okay. u isang type din ito ng ano ng ng stroke tama ba? Oo. Ayun. Wala ako. Tapos, sige, sa comment okay. Ang aking colleague si Miss Mary ang aking manager si Miss Mary Weber. Oh my gosh, ang galing. First time daw niyang makasulat. Thank you. Mabuhay ka, Mark. Oh, wow. <laughs> ang galing. <laughs> ba? Yes. Yeah. <laughs> Tapos, I think ano, inaabsorb pa nila yung ano, mga <laughs> sinabi mo kanina. Tapos importante yung chart para ay makapag-practice mm. kami. So, yung pong chart, mga kababayan, nandito po sa group natin. Uh, pwede nyo po yung download Tapos yung sinasabi ni Mark sa MS Word, pwede nyo yung i-download sa inyong uh, uh, laptop para magamit ko yung MS sa MS Word. Ayan, si Ms. Wilhelmina, nandiyan din siya. At nabanggit nga niya, sa mobile app, meron. Ano Ay, nga po, lang. try natin na, ask din natin, anong ginagamit na app ni Ms. Ano, ni Miss Osip, ni Ma'am Wilhelmina. Ano nga po ang gamit ninyo, ma'am? Oh, ito na, ready na ba? Ready na pa kayo? Pwede ko na i-share, no? Kasi baka biglang mawala yung aking cellphone, eh. Na te, ano, oh, bumibita. Okay. So, paano natin i-share yan? Ah, oh, ito, ito. Okay, so makikita mo na. Ayan, nakikita mo na? Yes, ayan. Oo. Okay, yan ang cellphone ko. <laughs> okay. Okay, muna tayo sa Play Store. Black pa siya. Ah, black, black pa rin? Black. Ah. Oo. Oh, oh. Teka, sandali ah. Okay, subukan natin. Uh, I-share ko ulit. I-re-share ko. Share. Share screen. Window. O uh, nga, bakit gano'n? Kapag kapag ano ba, in entire screen ko, okay lang to? Ah, uh, oo, oh, I think pwede naman. Ayan, na na okay, sige. Ito nakikita na ba to? Nakikita oh, niyo yung self. Yeah. Ayan. okay. Sige, ah i-close ko na lang muna tong mga to. Ayan para okay. Part Okay, so, importante yan. So, nakikita na ba yung aking uh, screen? Nakikita mo, Rachel? Yes, nakikita na. Alright, so, dito sa search, okay, ang ita-type mo lang dyan, Gboard. Okay, so, G. Okay, san na All Alright, here we go. Ayan, yeah, Gboard. So, type mo lang Gboard. Okay, lalabas siya. Iyan. So, nakikita niyo yung Gboard, di ba? So, sa Gboard, nandyan lahat. No? Hindi lang. In, hindi lang uh, baybayin. Meron din nga uh, Indian. Ganyan, something. So, yan lang. Punta ka lang dyan. Then, uh, for example, okay. Uh, ito, nakikita. Next app naman. <laughs> okay, si Punta kay Rachel. Ayan, Rachel. Ayan, nakikita mo yung sariling usapan natin. <laughs> okay. Okay. <laughs> okay. So, pag na-install mo na yung Gboard, automatic yan, lalabas yan dito. So, switch ka from Microsoft Shift Key, punta ka sa Gboard. Yan. Kinilig ko yung Gboard. Diba? Naka-Gboard na ako. Tapos, okay, so... Okay, nagkakaroon na, ano, nagkakaroon na, konting ano yung akin cellphone na naman. Okay, Gboard, yan. Okay, so nakita nyo, di ba? So, nakikita nyo tong mundo <laughs> kasi eh, parang universal yan. Kumbaga, lahat ata ng mga ano nandyan. Ayan, so, yun lang. Second, dali, ah. Paano natin palalabasin yung baybayin muna? Punta ka sa settings. So, ang settings sa Gboard, kung ito yung, ito yan, ito Gboard na yan, na ah, nasa Gboard ka, wala ka doon sa Microsoft something. Pwede na may settings, punta ka sa languages, tapos, hanapin mo yung Filipino baybayin. Okay, o sa sa art keyboard hanapin mo diyan, makikita mo Filipino by baybay. So pag nakita mo na 'yan, ang dami niyan, no? Merong uh, iba't ibang klase ng mga ano 'yan ng mga languages nandyan. Pero syempre, ang hanapin mo ay Filipino by Kapag napili mo na 'yan, pag click mo 'yan, punta ka dito sa mundo, anong lalabas? Oh, di ba, by Okay, hindi ko alam kung lalabas sa cellphone mo to, try natin Rachel, ah. So, type natin. O, oh, nakikita oh, sige. Okay, sige. sige. Kakamustahin ko si Rachel. Ka. Asa ng ka? Eto. Ka. So, pag pinindot mo yung ka, lumalabas yung sa taas yung kuwit. Kung yan e keki, koku, o ka. O, diba? Ka. Tapos, ma. Asa yung ma? Okay, laki-laki na na-screen ko. Hindi ko pa rin ito. Kamus. Tapos V3, sana V3. Ayan. kamus. Ta, ang ta ay ayan. Teka, nawawala ang ta. Sorry, hindi ako familiar sa ano eh. Sa, sa, paggamit ko ay mirror. Ayan. kamus ta. Ito to, to ta. Iba-ibang ano. Ito pala. Sorry. Ito ang ta. Ito ang ta. Kamusta? Ayan, ta, kamusta, tapos space, tapos ka. Ayan, kitang kita mo naman yung ka. So, tingnan ko kung lalabas, no? Ang ano dyan, kamusta ka. Okay? Sige, so, subukan natin. Rachel, nakita mo sa cellphone mo, Wow! Oo! <laughs> <laughs> Ayun. Uh, diba? so, Ayun. So, sa sa desktop lumabas siya, nakita. Ah, uh, di ba? Okay. So, 'yun yung ano, di ba? May nag may nag-comment sa atin sa Facebook, di ba? Bye-bye. 'Yan 'yun. Hmm. So, iyan ang isa sa mga app na pwede niyo gamitin na walang error kasi iba nagkaka-error, minsan i-ano, i i-merge mo pa ganya, maraming ganoon eh. Ayun, tulad niyan. Nawawala. <laughs> okay. Hindi ko alam kung gising pa itong mga to. May mga tropa kasi ako eh. Ito, tropang baybayin. Sabi ko kasi medyo tight ang oras. Pero ito, sige. Ano natin to? Uh, musta. <laughs> so, mus, V3. Mus, musta. Yan natin kung sasagot. Sana may gising pa, no? Kasi ano na dito, 3.20 a.m. Pero kung papakita ko sa inyo, ayan oh, nag-uusap kami ng baybayin diyan, no. Oh. ayan, sumasagot so sila. Oh, meron pang ano you know, na Ang cool naman, no. Nagcha-chat kayo in baybayin. okay <laughs> lang para kami elementary. Dito mo Mark may nagko-comment 'yon si Miss Osep, baybayin plus daw yung gamit niya. Tapos si ah, oh, meron may ganyan talaga. Yes, may mga iba't ibang klase ng app na okay. pwede mong gamitin. Yes, pwede yan, pwede yan. Marami kasi ngayon oh, okay. developer. Maril, buy-in plus, pero may bayad siya. 2.20. Ah, ito, walang, walang bayad to. Free to. Again, saan makikita to? Uh, okay, ah, uh, para maano nyo, punta tayo sa, dahil tulog na yung aking mga tropa, <laughs> Play Store, Gboard. Yun lang. Then automatically, mag install na siya sa yung ah uh, uh, sa yung uh, pagtatype, no? Sa yung uh, keypad. Okay, so ganun na siya. Again, paano nangyari yon? Again, puta ako sa messenger. No, yung messenger ko. Ayan, ito, messenger. Okay, so magta-type tayo, di ba? Okay. Again, yung iba kasi, uh, ayan, pwede kong gawing baybayin, pwede kong gawing uh, letters. Etong key keyboard function, no? Uh, choose input. Usually, Microsoft Swift keyboard. Yan ang ating primary. So, yan talaga yung uh, keyboard ko, no? Pero yung ibang cellphone ngayon, pindutin nyo yan, then piliin mo yung Gboard. Okay. Pagdating sa Gboard, nagbago yung iyong keypad, pindutin mo yung mundo, na uh, yung globe, then automatic. Tulad yan, naging ano. Okay. Ano na, ano na, anong nangyari? Ano sa tingin niyo nangyari? Ito ako dito. Ito ako Gboard. Yung settings, di ba? Baka hindi nakapili. Again, sandali ah. Nasa computer kasi ako eh. Okay. So, ayan o. No? Settings. Ito. Settings. Punta ka sa settings. Languages. Pili mo. Pilipino baybayin. Okay. Ganun lang yun. Pipili mo siya. Then, pagdating mo doon, pindutin mo yung mundo. Yun. Okay. Kasi ang ginagamit ko, itong uh, pointer ng aking computer. Ayun. Kapag dito ako nagano, uh, dito naman sa cellphone, o, pwede ka mag-type. O, yan. mas mabilis ako, di ba? O, yun. Ganun lang. Ayun. Again. O, saan yun? Again, last na to para sa mga humabol. Again, this is the Gboard. Yan lang. Ang Gboard kasi ay support ng Google. Dahil ang mga cellphone ngayon ay supported uh, most specially ng Google, eh automatic may libre ka ng baybayin at pwede mong gamitin yan sa Facebook, di ba? Nakita mo, Rachel? Lumabas Oo. sa Facebook, lumabas mm -hmm. sa Messenger, kahit sa mga notepad nyo dyan, lalabas yan. yun, so, so, yun siguro yung diba? din yung gamit ni Miss Grace tayo kanina, no? Kaya yeah. nag type yeah. siya in my buy-in. So, ayun. So, try namin yan. Ay ayaw pang mag -ano, mag-change. -chat, chat din sana kita. Pero, i-figure <laughs> out ko sa aking cellphone. Yeah. <laughs> o, Oh, <laughs> lang yung, yung, settings, ha? Huwag niyo nga yung settings. Hanapin nyo lang doon sa settings tulad nung uh, by one by one ang pinakita ko sa inyo kanina. Okay. So, yun, yun Mark. Ano? Thank you so much for sharing yung mga modernong paraan ng pagsulat. No? Thank you. At nagkaroon kami ng na, uh, first time ko din. No? Katulad ng aking manager na <laughs> si Meron, <laughs> Sumulat. Thank you. Thank you ng mas maraming practice ano sana meron kang may share din sa amin na ano parang ang tawag doon practice sa uh, sheet oh, okay, or ganito ah uh, teka <laughs> Uh, kung gusto nyo, gusto nyo makakuha, pwede ko naman personally uh, i-ano, no? Pwede ko i-personally email sa inyo. Email nyo na lang siguro ako. Teka, sandali ah. Hanapin ko lang yung aking ah... Uh... Ah, okay. Email. What about, baka meron ka ano, mga sample, kahit mailan lang para sa aming group, no? Filipino Expats and Migrants ah, in the oh, Para yung mga members natin ay makita nila right there and then, sa loob ng page yung okay. ating practice sheets. Ayan, si Miss uh, Osip. Standby ka lang, Miss Wilhelmina. Ma'am Wilhelmina, <laughs> I-post natin sa loob ng group. Siyempre, exclusive ng yes. Filipino expats and migrants in the EU. Ito, Kasi, ito, uh, ito, share ko. Yung sample work, uh, ito, meron ako naka-PDF file na to eh. Ginawa ko talaga to para sa inyo. Wow, so, ito, thank yung, ano, uh, one by one, unang bahagi ng pagsusu. Actually, exam to ng mga estudyante, at ng mga teacher. Ayan, binibigay ko. So, i-share ko na rin sa inyo para work, uh, worksheet nyo na rin. Okay, ano o. Oh. Tulad niya, isalin sa baybay ng salita. For example, Pilipinas. So, nandyan. So, nandyan na rin yung sagot. Pero, syempre, huwag nyo tingnan yung sagot. <laughs> okay, meron din. Ikalawang eh. bahagi ng pagsusuri o oh, saan yung uh, workshop. Ayan, yung Queenie. Kunyari, yung isasalin ng salita. Meron na mga sample dyan. Uh, at meron na rin mga sagot kung, uh, kung uh, para sa guide nyo rin. No? Oh. Mayroon wow. Meron din ka baybayin. Oo, oh, meron naman baybayin ha. <laughs> Practice. Ita-transliterate nyo naman sa Tagalog. So, ito yan. <laughs> okay. Hindi ko papakita yung sagot. Ayun. So, ganun lang. So, sige. Sige, sige namin yan. Mark, may nagko-comment pa sa ano? May nagko-comment oh, pa. Sige. Sige lang. Yeah. Go. <laughs> Facebook user. Pero sa Facebook, si Mr. Ren Lanting from Rome siya. Kahapon, nandyan din siya. Oh, wow. Mukhang na-install niya na sa kanyang phone yung Gboard kasi nakakapag-comment na siya na yung baybayin. Ayan, may isang silabaryo siyang nilagay. Ka. Oh, oo nga, nakita ko eh. <laughs> siguro mamaya ang mu, mamaya yung musta. O <laughs> siguro sinasabi. Ano mo yung pinakamabilis na pwede mo i-type sa Gboard pag tatawa ka, ha, ha, ha. Oo oh, nga, so, okay. Na, -impo na emoji Sabi mo yung pala. Ano. ano yan, ano yung sinabi mo sa akin? Hindi niya alam tinawanan mo siya. Ha, ha, ha. Oo nga. So, ayun. So, maraming salamat, Mark. Hihintayin namin yung practice sheets, yung file na yon para makapag-practice kami. Maraming nag yes. i Email so, ko yun. na sa'yo ngayon. <laughs> Sige, pwede mo siyang i-post sa ating community uh, group. So, ini-invite po namin ang, ang mga nanunood ngayon. No? Invite nyo rin ang inyong mga kaibigan no? nandito sa Europe, sa UK, na sumali sa ating Filipino expats and migrants in the EU group. Kasi katulad ng ganito, Uh, meron tayong mga live session, workshops, uh, isa ito dahil siyempre a-celebrasyon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas At sa mga susunod pa, abangan natin, malay natin si Mark ulit makasama natin sa isang uh, informative na session So yun lamang po ngayong gabi, maraming maraming salamat sa nanood And thank you Mark, good morning sa'yo sa Pilipinas, magandang umaga At masayang Araw ng Kalayaan para sa mga Pilipino sa buong mundo Okay, so ma maraming salamat. Good night. Yes, maraming maraming salamat mga kababayan. Ingat kayo diyan ha. At syempre, uh, kung may pagkakataon na magpaturok, magpaturok na kayo kasi bukas ako alas 8 ng umaga, second dose. <laughs> okay, <laughs> ay, ayun. God bless ay sa inyo lahat. Uh, Rachel, thank you so much no. At sana magkita-kita tayong muli no dito sa Rewire. At sana no, uh, next time wala nang pandemic, ako naman sana makapunta dyan sa lugar niya no para makita ko kayo. <laughs> okay, sige game. Magandang gabi, magandang umaga. Bye.